1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maraming salamat po. Kabay. Ayan mo, talura sa po mo. Amin lang, talura sa po mo. Sa kilala ng Aman. Kami palamig da. Ano to? May gawa kuya, hinga po. Titignan natin kung sino yung pinakamalinis. Si Josie TV, nauna na. Wala na. Titignan pa namin yan, wala nang susunod. Sumunod si, ano pangalan mo sir? Hindi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan ang binanggi ko dyan. Nawala pa nagalo na kayo. Bibigyan mo sa tig-isang daan. Abonado ka pa. Binibilang mo na yung bibigyan mo ng tig 100. Ano lang, pambuko nyo lang yun ah. 3. 3. Maraming salamat po. Tugalama. Sabi kaya, mamiso. 5. Ay, lima. Di ba, talura samplo lang. Talura samplo. Oh, wala discount. Senior amu. Ay, amu yutan. Oh, di amu, libre lang yan. Ada lima laba, malakan lima. Lima laba. Oh, lima nya pay gawa. Oh, nya guwam. Napon mo ya. Ato ya gabay ko ano mo. Oh, ni mo pila-pila kayo ngapay masaon. Kuya, labay kuya ko. Sabay mo ya. Kay may nga ni tawalin na ugit na. 500 day pa premium yo ay. Mo pala kira cha amo. Kuya. Ngay pa masahe. Puli pamasahi nya. Gapula mo. Ay, yung lagabay ya. Nagabay. Ayan mo, talura sa po mo. Amin lang, talura sa po mo. Sige lang, tagis ko. Sige. Ibay na ya. dumi. Oh, sige lang, lima lagtan. 55, 50. Di 50 la. Nya. Kuya. Anagasagtan. Ang nala. Isa lagtan. 5. Doon ta. Kuya. 50 na. Ayan na kuya, yo. Yung vlogger si ano, si Miss Jordan. Sir, idol ba gusto nyo? Oh, yan, next. Sino pa? So aming kuya. Anagasagtan balot. Dala. Nya. Yan lang. Tugalatan. Yes, sa ato eh. Alima. Nya, kaya lima namin. Laya. Pula kira. She was afraid to come out of the locker. She was as nervous as she could be. She was afraid to come out of the locker. She was afraid that somebody would see. Kanidya. Ayan, diwa. Sa kilala ng kasi Sige siya. So, okay, sige. Thank you, sir. Abilang nyo. 100. Agki, 100 na. Lagi naman kami nandito. Pahigawa ni, pahigawa. Gapula. Gapula solbla. Dugalaman. Kami palamig da. Ano to? May gawa kuya, hinga po. Laba, kung mo po, biami. Kuya, ang gapong kuya. Sika, mapili ka lang.